Kaya nung dumating ka, grabe yung pagkagusto ko sa'yo. Parang doon ako na parang, uy, nabuhayin yung matagal na tigang. Lagi ako nagsasabi, nag-start ito nung nakaraan lang. May parcel na dumating. Pag walang tao yung mga kapitbahay, so ako yung babayad. Ang sarap mong maging kapitbahay. Ikaw munang nagpapaluwal ng pera habang di pa sila dumarating. Nung hapon na yun, so pinicturean ko siya. Sabi niya, grabe ikaw na. Kaya nung dumating ka, grabe yung pagkagusto ko sa'yo. Parang doon ako na parang, uy, nabuhayin yung matagal na tigang. Kasi matagal nang wala talagang dilig, ganon. Yeah. Palagi kami mag-uusap halos katabi lang ng bahay. Isang bahay lang ang pagitan. So, it started na ganun. Parang simpleng usap. Hindi ko alam na parang sa kanya ay sobra-sobra yung yung todo bigay yung niya, effort niya na ingat ka, mga ganun. Mhm. Akala ko kaibigan lang. Pero sa kanya pala iba. May I miss you na ba and I love you? No, nothing. At the end of the day, mahal mo pa rin ba ang asawa mo? Oo naman, mahal na mahal ko. Hindi ko alam kung paano siya itigil. Pwede bang malaman, Juana, kung up to what extent na yung nangyari sa inyo? Alam mo na, he wants already. Pumayag ka ba o I hindi? said no. Pero sabi As mo far kanina as I know. natutuyo ka na. Sayang naman. Charot! Uy, darot. Ay, charot lang yun, ha? Oh my God! Literally, tuyo na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.